What's up mga par? Oras natin ngayon ay alas 4 na. Papunta na ako ngayon sa Balatan. Bali sila Kuya Noli, saka si James na pula, si Vince nauna na po kanina pang umaga sila. Ako kasi may nilakad pa kami kanina. May pinuntan kaming mag-asawa. Ngayon, dala ko na yung gamit. Alright, abang-abang na lang po sa mga gagawin namin sa araw-araw at sana patuloy nyo po kaming suportahan sa mga bawat channel namin. Alright, yan po, nandito muna po ako sa Balatan ngayon. Yan, yan po, madadaanan po ito yung Mama Mary at may sa baba sapa. Yan po, oh, yan yung motor ko. Yan o. Ganda. Ano ng view. Tas ang bundok. Yan mga par, nandito na nga po ako ngayon sa site. Andyan si Tatay Kalusi. Hello, Kalusay! Oh. Ito! Ayan po, Ito si lalamid. Ayun, subukan po natin, no? At si Tatay ni Mary. Nandito pala. Ayun Kasama. mga kaparing Jason. Yun. Kala ko mag-uwi-uwi siya. Kadaming, Ayun. ibig sabihin, stay siya. Yun o. Subukan po Parang natin, tatalon. maging upload niya. No? Ngayon nga po yung first day namin dito sa kay Rica to. Ito ang aming project engineer. Tatay Kalusin. Tatay Kalusi. At ito yung aking apo. Ito. Yan. At kasi may nilakad pa. May pinuntan pala, hindi nilakad kasi sumakay. At tingnan natin yung nahukay. Oh, tapos na pala. Magbubuhos na. Sandok lang ng kaldero. At ayan po, nakahukay na po sila. Bale, magpupusti na po pala. Yun. At buhangin din pala yung nahukay. Yun. Yan po. Yun. Magpapalaban tayo bukas. Sabi mo kuya, ano masasabi mo? Ha? Okay lang. Okay lang? Okay lang daw, sabi ni kuya eh. Mainit? Wala palang init eh. Malamig pala dito. Tay? Lamig dito sa gabi. Ayun nga po mga kaparing Jason natin dyan. So ito pong kapatid ko ay monetize channel na. So pag monetize channel, alam niyo naman po na pwede na siyang makasahod. Yung bagong gupit. Yun, Sana all. malapit na. Sana all. At monetize channel, nakaumpisa siya dito sa Project Erica to. Sana po supportan nyo rin po para makasahod na rin siya katulad namin. Sana all. Supportan po niya natin. Sana all may sahod. Ayan po. May sumahod na ako eh. Pakiusap ko po yan sa inyo. Salamat. I love you all. Nung umuulan, Sahod. isinahod ko yung balde. Bukas nga, parang sasahod din ako eh. Maliligo. Ayun na. Alright. Ang ganda talaga ng tanawin dito. Mas maganda sana kung barracks. Yun. Oh, yan dyan sila Kuya Noli pala, dyan dumaan. Yo! Yan pala. Pumunta pala sila sa hardware. Ayun. Ayun oh. Umorder na sila ng kabilya. Mga bakal.
alambre, may pala. Ano yun to, libre? Pala? Ha? Libre. Wala. Libre bayad. Bakit ano na lang? At saka may pako. At yan si Full risk nyo! Full risk nyo! Vicente. Anong sasabi mo tol sa ano? Ang masasabi ko, Ano? nag-update siya 24 hours. Kasi isang linggo siya mawawala. Full episode. Ayos, ayos. Ayos! Basic lang, malambot lang Oo. kaya eh. At talagang sinusulo. Seryoso? Sinusuluan talaga ni ano, Sige lang kuya, ihatid kita tatay mamaya. ni Mary. Ihatid kita. Siguro na pangakuan yan, mamaya. Walang pangako? Ting, baka na pangakuan yan, mamaya. At ayan, patuloy pa rin po yung paghakot ng mga buhangin galing sa sapa. At may bakal pa pala. Sa dami nun. Di, okay na yan dyan. Nanakot ni Pula. Seryoso na si Kuya Bung ah. Oh, bilis na ko kaya no. May pala ditong bago. Masipag ba yan? Yung palang bago. Daming bakal. Talagang diretso. 1, Huwag saan. 2, 3. Bagsak ng bakal na ganyan sabay. Sabay. Pag hindi, malikat na. Sigurado. Hindi lang balikat. Yung kamay pa. Ipit. Ang binili namin doon kasi pag nag-wiring dito. Nandun kay Kuya Nuli yung ano. Yung ano yan, yung May di masipag yan. Tamad yan. Yung pala na yan. sipag yan kasi ano yan. Yung bakal ng hawakan. At tingnan natin yung inulam nila kanina. Ano ba to? Ano ba to? Ay, hindi pala ba to? Kanin. At ito ano to? Uy, sabaw. Tiniran pa talaga ng ulo. Tiniran pa ng ulo. Doon lang yung simbolon tayo, maya. Yo! Alright! May extension yung tapos pag ulo. Doon, asa, doon. At mga pare, buhay. Dito na kami sa ibang bansa. OFW. Ganito talaga yung buhay ng mga OFW. Oh. Napakalawak ng apartment namin. Sa kanila nga lang daw dyan. OFW sa Balatan. Ang ilaw ko yan, oh. Ayun. Napakalawak. Ay, ipapangit ko pala yung hero. Tol! Ayun. Tol! Saan ka sa usog? Yung alin? Yung hero. Oh, yan dito. Ipapako. Kaya ko gusto yan. Ipapako dyan sa bintana. Yung alin? Yung hero. Nandun man yung grinder. Ano? Kaya. At yan po naglilinis dito sa paligid ng ano, apartment. Yun. Yun, may tumulong. Ito yung mga par bumili ko ng bigas dun sa sentro. Inutusan ako ni Kuya Noli. Hindi na ako nag-video dun sa ano, sentro. Right. At dito si Yoto Lalamid ano, nagpalingas ng apoy, sasaing. Ayun. Gulay na talong na pinakuluan lang po. Lalagyan ng kalamansi. At toyo, pwede na yan. Iwan mo na yan. Laman tiyan din po yan. Tipid-tipid lang muna. So yun mga pas, mga ano lang to. Pagkain gwapo. No, kaya ulit. Pagkain gwapo. Comment po kayo sa mga kumakain nito. Nakaka-relate sa pagkain na to.
Ano po siya, talong na pinakuluan, nalalagyan ng toyo. Toyo, kahit nga kalamansi, pwede mo. Sabay sibuyas. Pang survive lang to. Tipid-tipid lang ba? Importante niyan, may kanin. Dati nga, nung nasa Maynila pa ako na walang sahod. Kulang ako ng ano. Kulang ako ng mainit na tubig tsaka magic sarap. Dili yung sahod. Bira. Pakulo ng tubig. Ang magic sarap. Higop-higop. Sabaw. Papainanti pa ako nun. Right. Ayan ang buhay ng ano, mga OFW dito sa Balatan. Ito. Bali, tinitingnan ko po kung may ano, may uod. Tulad nito, may uod. Panggal. Bar, wala lang intro-intro to. Tignan natin ito ng sibuyas. Para magkaalaman na kagad to. Sibuyas. Kalma. Hindi kalma. At comment po kayo para malaman namin kung saan mo nakaabot ang video na to. At huwag niyo makalimutan na mag-share at subscribe. Balik na. Uulam din ba kayo ng ganito? Huwag po kayo. Kalma. Kalamansi, toyo. Okay na. Busog na yung timpaway niyan. Amoy! Amo! Sato lang, kasama yung buto. Paano kung ito mo, bumay din pinasin. Yung buto dyan.
Kumbaga. Amo. Ayun naman yung kalaman siya. Ha? Pula. Ayun naman yung kalaman. Ayun na. Ayun na po, yung ano, finished product. Ulam namin. Budol fight lang po kami. Yun o. Alright. Yummy kaayo. Tikman. Kamoy. Magsandok na siya. Ayan po. Budol fight. Nag-charge ka ba tayo? Hindi pa. Hindi pa lang pwede ko po. Karagyan din sa ilo. Budol fight. Nagawin sa football pa lang ano. Amoy. Ha? Amo. Ito ba dito? Ano? Ang gata. Amo talaga. Kain. Kain po. Sino dito? Tingnan to, dito. Dito tayo. Bantay. Talaga. May buwan doon sa likod. Diba? Kain po. Dahil napakawban mo rin ka po. Nakayan. Madilim po yan kasi gabi. Hindi. Gabi ba? Dito na mo. Amo. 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 Ay, mas motor mo kaya. Hmm. Bulay son. Wala. Hmm? Okay. Tuloy. Dami pa oh. No, panis na yan. Kanta tayo. Sinubukan ako. Buti na nilo. Ayaw. Mas sobra na sa kanin. Hindi, may ano. May kanin mo dyan. Pwede man ilagay dun. Yung kanin.